guys, dahil Sunday today and tomorrow will be the working day, stop muna tayo sa vacation. Dito sa Henan, pakita ko sa inyo itong Henan guys. Dito kami kumakain sa Sea Breeze. Ito yung entrance doon. At ito naman yung kanyang logo. Yan, Sea Breeze Cafe. At dito, yung entrance papuntang. Dito na yung dagat. Dito na yung, dyan kami naliligo. At ito yung entrance ng restaurant. Dito kami papasok mamayang 6. Dito gustong kumain ng mga bata. Dito. And then, dito yung mga villa. Dyan, naghilera ang mga villa dyan. Malalaking rooms. At yun ay yung bar. Pwede ka mag-order ng mga drinks. Ito yung swimming pool nila. May swimming pool din doon sa taas. Silipin natin. Ito. Swimming pool din dito. Ayan, nakita mo. Swimming pool din dyan. Ikot na nga kaya tayo. At dito yun sa baba. Ikot tayo. Kasi ginawa ko ito, pupunta kasi ako sa CR. Ito naman another restaurant, yung Christina's. Ito yung direction kung saan ka pupunta. Ito yung mga villa. Ayan, daming villa dito guys. Nagkilera yan. Ito yung infinity pool nila. Daming basins ng pool. Kasi pupunta tayo sa CR. But before that, I will show you. Ito yung another. Ganyan ang view dito guys. Ang ganda. Ganyan dito guys. Oh, dito yung para sa kids. Ito yung toilets. Doon tayo pupunta ngayon. Punta ang CR. Magsi-CR ako. And then kung makakita ka na nakatawel ng stripes ng green and blue, yun ay mga tenants na ng Henan. Ayan, ang ganda ng view, di ba? Beautiful, amazing Henan. Ang dahil nag-enjoy. So, let's go to the CR. Teka lang, mag-picture ako. Toilets and showers dito. It's 4:44 PM at dito tayo. Papakita ko sa inyo. Ikutin natin dito pababa. Kita ba ako? Kita nyo guys ang view.
Ayan oh. Look at this. Then, kamuntik ako mahulog ah. Oh my God. And dito, ayan, dagat na. Diba? Umikot lang tayo. Dito yung bar. Dito may mga nagmamasahe. Ayan. Mga gusto rin kumita. Na katulad natin. Nagnenegosyo ng mga ganyan. Island hopping. Mga naglalako ng mangga. At kung ano-ano. Tapos dito. Nandito yung bar. Ito naman is another resort. Ito ay ginagawa pa. Ang laking building yan. Ito yung Amorita Resort. Ang daming mga celebrities pumupunta dyan. Yung resort na yan, maganda rin yan. Maganda rin ang resort na yan. Napaka sikat. Famous. Ang daming kisang mga resorts ditong magaganda. Look at that. Lalaki na ng mga hotel dito. Hello. Shout out. Nakalakad. Kawawa naman. Natusok ng sea urchins na yung vlog. Lampa. Wala ka nakamolog siya. Wala ka na. Ito yung kasama natin kumain sa Hayahay kahapon. Sila yon. Lagi pala sila dito. Kawawa naman. Luya.